Hey guys, so after ng pagkakat ng itong asawa ko naman tawag nito aalis kasi may tinawagan na naman daw siya. Alas 12 na ha, alas 12:30. Tinawagan na naman siya para daw. So Ginoo ko. Iwan ko na lang itong si Batman. Ay, handa muna dito ang kapal-kapal. At yun sa harap hindi ko kinat, pero yun hinihintay ko lang si Mr. Alice bago ako mag-start na naman sa labas. Ang buhay ni Roxy? Huh? Dada's leaving us again? Is that what it is na? Alu! Where's Dada? Where is she? Next week na naman, buong linggo siya trabaho. Hindi kaya man daw niya. Okay man daw siya. So, wala tayong magawa. Kasi okay man daw, sabi niya. Okay, kung okay sa'yo. Color key talaga. Leaving me? I am. Look at this thing. I love you. Love you too. You do? Baby, yun ako ni. Pagkahimus. Okay na, you get change. And then I'll stay out, okay? Roxy's wanna be with you. You don't know how to get out? Get out! You can get out. You can get out. Do you wanna go out? Come on, let's go. Let's see if she will get out. Do you know how to open the door? Come on, let's go outside. Come on. Come on. You don't know how to get out. Hello, your baby, special baby. Come on. I guess he's almost ready to go. He's almost ready to leave his wifey. Hi, hubby. Oh, I miss my baby already. I miss you already. I'm carrying this laptop. Which laptop are you bringing? That one, just in case. Okay, not the other one. No. Oh my God, my husband have money. Yeah, oh my goodness. Oh my God. Yeah. Oh, this is all I need from him. This is it, money. People will bash me, honey. And that. I don't want to carry it. Huh? I leave that in the computer bag because it's an emergency crap. Emergency. He always have emergency money. You never know. He always have like this emergency inside the car. Emergency joke. In the box, emergency. Okay. He doesn't give me the money, mga loves. I got singles. You got hundreds. That's emergencies. You have singles. I have hundreds. Right. Where is my hundreds, hon? No, you're like. I don't have to show you on camera where it is. You know where it is. Buti na lang kumain siya kanina. And then yun. Kumain siya ng munggus, yung niluto ko. And inanuhan ko lang siya ng tubig. Kasi usually ito yung dala-dala niya. Pero sabi niya this time is sobrang bigat. At ibang trabaho kasi din ito, mga loves. So nag-oo siya kasi ang laki ng per hour. So per hour po ito, hindi siya per day. And then yun, kaya nag-oo kahit sobrang layo. So yun, mga ilang oras din siya magtatrabaho. Oh well. The whole thing is back. Oh. Okay. Oh. Stay inside where it's cooler. I love you. Oh my God. I want to kiss you on your mouth. Because I have a Listerine strip.
Uy. I think I can do it here. Inano ko pa rin baka maingay yung ating sasakyan, no? Kasi mataranta ako mga loves kapag maingay yung sasakyan. So tara, layas na naman tayo. Samahan nyo ako sa ating mga layas-layas ngayon kasi alam nyo na bakit sobrang lapit nito. Ayoko sobrang lapit. So yun, tara. Alis. Hala. Ano yung nakalimutan ko? Wala na, tara. So ngayon, umalis si Tami, no, sa trabaho kanina, sobrang aga. So ako naman layas mga loves. Bakit naman itong ano ko sobrang nagkurog-kurog man ang akong cellphone, oy. Andito na si Brenda mga loves. May new ride siya, oh. Ang ganda na sasakyan ni Brenda, oh. New rides, oh. Tingnan mo. Hello, ito si Brenda ba? Sobrang forward. Ang ganda ng sasakyan niya, oh. Tingnan niyo. Oh, tingnan niyo siya. May bagong sasakyan. Papasok! Wow, new ride! Bagong car! Hi guys! Golay. Huy, wag kang next time kung mag-parking ka, wag kang sud-sud. Kasi oo, kahit malob kasi paminsan you don't know na magka-crack yung car mo. May bibigay din ako sa yan. Ano yan, pera? Oo. Ano yan? Ano to? Ay, napalitan mo na yung crack mo ba? Hindi pa, o tingnan mo. Sure ka? Wala na sa'yo. Meron pa ako Wala. sa doon. Okay. Thank you, be. Thank you, babe. So, ano na? Maganda ba? Oh, amoy ano. Ay, bago. Amoy bago. Pang ilang taon na ito. Ang dumi-dumi na nito. Be, sa likuran mo, be, kasi maano, malanta. Aray, ang sakit naman ito. Uy! Kanina ka pa? Kaya nagsunod ako sa'yo. Nakita kita. Oh, si Brenda. Okay, dito na siya. May bagong ride si Brenda. Look, tignan mo. Kapag sobrang high ito, dyan yung nasira din sa amin. Nasira din yung sa amin. Ano mo nga, ibak mo. Next time, huwag mong isudsud. Ah, Brenda. Sige, beta. Okay. Ante dyan, sudsud ka ayo. Oh. That's it, be. That's it. Masira yung uso. Masisira yung uso mo. Oo, kasi ganyan yung sa akin. Oh, next time huwag mong ganyanin kasi sa amin, be, nasira talaga. Pait siya, pero masarap. Ako hindi ko na niluluto talaga. Inuugasan ko lang yung gano'n. Ayan. Kainan mo ilaw? Sarap ang mustasa. Sama ka sa akin? Sa ano? Kailan ka magpunta ng bahay na may ano ka na? Bukas? Bukas? Or bukas, alis ako ba? Friday? Pwede, punta ka doon, pakita mo kay Tami din. Ano ka? Magluto ka ha? Asa ba maglaro? Luto talaga. Sarap ng mustasa? Ayun na lang. Dalawang saka. Pansit yan. Isa pang ulam. Dalawa eh. Grabe, puno ako daan eh. Dalawang ulam. Grabe man. Hindi masyadong... Okay, wag masyadong matamis, bi. Adoy, ginuo ko yung ano ko. Hindi man matamis ito. Hindi naman yung ano. Uy, yan. ano yan? Matamis yan. Hindi, evap yan, babe. Ano yung nasa? Ado, ano? Igado?
yung condense ang matamis. Ay, yung ano na lang, te. Yeah. Sanay si Brenda. Di ba naghahalo-halo din ako dun sa Pinas no? Oh, naghalo-halo ka? Oo, nagtitinda ako ng halo-halo. Oh, nagtitinda ka ng halo-halo. Girl pala ikaw. Magkano tayo ano? Turun. Papunta na akong Walmart. Din si Brenda. Kasunod. Nagsunod lang siya sa akin. At yun. Ang init ng panahon. Wala din kasing magawa sa bahay. So kaya naglakwat siya. Nagtambay-tambay doon sa Food Bites. Tambay man ako talaga. Tambay is life. Ganyan talaga yung buhay. Yun, nandito tayo sa Kalibunan. Nandito tayo sa Kalibunan, no? Tara. Asan si Brenda? Ay, doon pala. Maladyo-ladyo din pala yung ano niya. Itong lugar na to, malayo sa amin and yun. Nagpunta lang ako dito sa Walmart at sumama naman siya. Pagkain ng mga alaga lang yung binili ko dito. And then sabi ko sa kanya, i-video mo ako. Hindi talaga niya alam kung paano mag-video. Try kong magtago, no? O hindi niya ako nakikita. Charot. Tumatakbo lang pala ako dito. Yun, naglalaro lang kami. Ganito kami, guys, para mga bata, no? Bye, be! Bye-bye! See you on Friday! Yung video na dyan siya. Yun, pag uwi ko ng bahay, naisip kong kumuha ng ating mga bulaklak sa harap ng bahay kasi sayang lang. At maganda na itong i-display ganito. At kailangan lang siyang tignan kasi ang daming mga bugs, ang daming, mga langgam. So, kailangan lang anuhin bago makapasok sa bahay. At yun na nga mga loves, no, pumasok ako ng bahay at tumawag si Mr. Sinabihan niya ako, sobrang blessed daw niya. Ang sobrang masarap pakinggan. You look at it that way. I don't look at it that way. I look at it like, I feel blessed. I know we are blessed, Tommy, but also God takes care of us. You when things get rough, He's there helping take care of us. I know, but So that's good. I know, Tommy, but you should also think of yourself, your health, especially. Your health is not really getting better. Well, my health is what it is. Unfortunately, it's not like a whole lot I can do about that. That's why you don't have to worry me like going crazy that you're not coming home even you're early. You can stay with Isabel. It's fine with me. Honestly, Han, it's just like you go over there, order something to eat, and that's it. No, I come over there, I have something to eat, like lie on the couch, let Roxy and the bitch out of me, take her outside, all that fun crap. So now you're still in the city, and what time you think you'll be home? That means you'll be home like 10, 11. No, I'm driving. I'm not in the city anymore. I'm in a Hutch. You're in a Hajj? Oh, it's almost to 684, right? Okay, but Yeah, just... I left, but meantime, then the guy over there calling me because, they have problems with the film. And all day long, I'm helping them adjust. You... Love you too.